Kulungan ng bagsak ng isang babae matapos na makorner sa ikinasang entrapment operation ng otoridad sa Barangay Siyembre, Bumbon, Camarines Sur alas 2:30 ng hapon nitong linggo. Kinilala ang suspect na si alias Cha, nasa tamang edad at residente ng nasabing lugar. Inireklamo ang suspect ng kanyang mga naging pasyente dahil sa kawalan ng lisensya o ng anumang kaukulang dokumento. Kasi makikita din kasi yung di ba, yung dinidisplay yan, yung license to practice dentistry. Nakalagay yan dyan sa klinika at kahit na po ang mga permit to operate a dental clinic, nandyan po yan. Pero marahil hindi nila nakita ito at nagduda sila. Kaya yun, naisumbong nila ito sa ating kapulisan at nagsagawa nga po itong tinatawag nating entrapment operation. Bago ang paghuli, isang pulis ang nagpanggap na pasyente na nagkunwaring magpapabunot ng ngipin. Nang siya ay kumbaga siniservisyohan na nitong ating nagpanggap na dentista. So, pumasok na po ang ating mga kapulisan at siya nga po ay hinuli at hiningan ng kaukulang lisensya sa dental practices dental practice na ginagawa niya. So, wala siyang may pakitang lisensya, wala rin siyang mapakitang permit to operate a dental office, dental clinic, kaya siya po ay nakasuhan. Nakumpiska sa suspect ang ilang gamit sa pagbunot ng ngipin. Hindi naman isinasantabi ng PNP na may karanasan ito sa ganoong operasyon. Subalit isang paglabag sa batas ang kawalan nito ng lisensya. Posible nga po na may background din siya sa pagbubunot ng ngipin. Nasa kustodiya pa ng Bumbon MPS ang suspect at mahaharap sa kasong medical malpractice. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.